Unlock tayo mga bay. Good day. Ito Mitsubishi. Ito yung sinasabi kong napakadaling i-unlock. Yung blue na controller. Yung mga nakalock ng negative 5 dyan, kayang-kayang i-unlock yan ng negative 30. Yan. Tapos ayan na, sinisilik ko na siya hanggang negative 30. Tapos ito yung ano niya, ito yung sinasabi ko na blue na 24 volts. Yan lang yung control na 24 volts kasi relay type yan. Ito naman yung isa. Yung top rin naman yung susunod after nito ng Mitsubishi. Negative 30 na siya. Ayan na, negative 5 po yan. Ito ginawa na dito sa Pilipinas to. Yung unit na to kasi English na. Pagka English na, matik sa Pinas na yan. Topre yung ano, yung negative 5 siya, sinet niya ako siya sa controller ng negative 30, in-unlock ko. Ayan. Monotemp. Ayan yung kanyang ano board. Ayan, di ba? Ayan yung logic board niya, the best. Yun lang.